Get pineapple juice, water, I think it's pumpkin soup, and chicken! What do you want? All of it. All of it. So 2 days akong hindi kumain. Nagsusuka ako. Nire-reject ng body ko yung gamot. Sobrang dahan-dahan akong kumakain dito. Hopefully, masarap. Kung iba ang hospital food dito, dito na ako lagi. Kumusta daw yung pasyente? Tinatanong ni Doc. Kumakain daw ba? Good morning. It's now day 2. Na nasa hospital ako. Marami-rami na ako nagawang mga lab tests and scans. Nag-2D echo na ako, ECG. Yung mga para sa heart, para lang ma-clear ako. Na-blood test na din ako, but may mga uulitin lang. So, naka-fasting ako. Naganda iyak-iyak na ako kagabi dahil first time namin kumbaga mag-spend ng night na parehas kami ni Greg na hindi kasama si Bean. Napaka-unusual lang na both parents ay together but hindi namin kasama yung daughter namin. Kahit gano'ng kaganda yung ospital, kahit nasaan ka pa, basta ospital, nakaka-down pa rin siya ng pakiramdam. Nakaka-miss naman talaga yung anak mo dahil gabi-gabi mo siyang katabi. Tapos biglang wala akong katabi. So today, may urinalysis na lang ako, may remaining blood tests. Kung kinakabahan ako, actually, mas excited ako. Gustong-gusto ko na itong mangyari. Gustong-gusto ko nang matapos yung nararamdaman kong pain, chronic pain, for the past 2 years. I'm looking forward. Sarap-sarap sa'yo ng bed, bro. Good morning. Wow, nagliligit ng bed, ha? Nanakaya sa mga doctors, eh. Sa bahay, hindi ko ganyan. Sa akin, hindi ka nahihiya. Kain ka na, Daddy. Don't look too happy in the video. It's your favorite thing, right? It's my favorite. You live for this. Oh my God. Minsan nagpapakonfine ako para nakuhaan yun. Okay, I can't watch. So excited. Inaabahan si ate. At least pwede ka kumain after this. Eh, parang ano, nagbusog ako sa ginawa sa akin. Fulfill niya yung araw ko. Okay na. Kakain na yan. Food time. Oh. Oh. Baby. Let's go see mama. Let's go see mommy. Come on. Let's go. Let's go see mommy. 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 Come on. Mommy. Go inside. Go inside, Philly. Hey, mommy. Oh, mommy. Good morning. Good morning. Hi, baby. Hello. Hello. Can you give mama a kiss? Okay. Oh, see, your girl, nilagyan ka dito. Mama din, oh. Car. See the cars? Baba. Baba?
Can you draw a line? Can you draw a circle? Wow! Yum! Close na? Ayaw close. Mo na? Close na, like hello. This. Dada, where's Amila? Maybe. Ah! Dada, where's my baby? In here? Hello? Knock, knock! Hello? Hello? Amila? Hello? Hello? Hide, hide. Okay, hide, hide again. Hide. Hide. Oh no, where's Amila? House. Kinakabahan ka ba? No. You got this. Yung totoo, kinakabahan ka ba? No. Hindi ko kinakabahan. Yeah. Tapang mo naman. Natatakot ka ba? Me? Maybe. A bit. Bakit ba pamacho ka? Ba't ayaw mong ano? Aminin yung no, nararamdaman kasi, mo. I don't want you to get scared. If I get scared, baka matakot ka. Hindi ako ganun. Ganun ka, hindi mo lang alam. Ganun ako eh. Ganun ka, hindi ibig sabihin ganun ako. Ganun ka. Ganun tayong lahat. Your partner gets scared, you get scared. No. Pag natakot ka, di magiging matapang ako kasi paano na lang. Tapos di mo mag-gets kung ba't di ako matapang. What? You said that if I'm scared, you'd be strong. So, when I said I wasn't scared, hindi ka agree. Kasi you're scared, diba? So I'm being strong. I'm not scared, I'm excited. You're not. You're such a liar. We're both liars. Aray, aray, aray. Sobra naman. Aray. Yeah, I know. Aray. I know. Aray. Baka wala na silang butong maano dyan bukas. So, anong nararamdaman mo pala? Anxious. Anxiety. So, ano matapos? Kaso, pag natapos, bayaran na. Hindi na ako takot. Anyways, I'll be okay. God will provide. Hi! Hi! Teacher! So can you hear us properly? Yes. Yes. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Bye-bye. Morning, my brave wifey. So brave. Kaya brave-brave nung baby namin eh. Pinagmanahan eh. Today is the day. That I've been waiting for. Sakit.
explain yung sakit sa open house. Good morning. Morning. Where's your panda bear? Where's your panda bear? Namoy ko si Bean kagabi, no joke. Talaga? How was your sleep? On and off. But nakakatulong yung mga binibigay nilang mga pain reliever. Na I'm sure, parang nakaka-high talaga siya. Mabagsak talaga ako kahit na may pain ako nararamdaman. Marami pa iniisip. Medyo maraming iniisip, pero mas yung iniisip ko, like, paano kaya ako magsaside to my right? Nothing major. Huwag niyong isipin na parang ang tali-talino ko at iniisip ko agad yung future ko. Like, sana ako magta-travel, wala akong iniisip na ganun. Ang iniisip ko lang talaga, paano? Nautot na ba ako? Like, ihi ba yung naramdaman kong mainit? O uminit lang talaga yung likod ko? Nothing serious na pinag-iisip. Siyempre, naisip ko si Bean. I'm a survivor. I'm not gonna give up. Dalo naman, nag-react ka agad. Bean, ikaw ba yan? Pinapalitan ako tayo. Kahit nung nanganak ako, hindi ito nag-react. Sige, ma'am. Baba, baba, baba. Baba tayo, ha? Okay? Okay. Huwag kang ganyan para kang... Happy lang po. Okay. Pinigil ko tuloy ako. Yeah? Alright. So, I think, no? If this is... Nalan ako nabuka mo yung ano. Tapos... kakagawa lang natin. Intubate pala ako. Kampucha, kaya pala ang sakit. Ang akala ko, hindi lang ako nag-tubig. Haptic. Mangga pa yung kinakain. Hey! Hey! Careful, ah. Careful. Did you kiss mommy already? Did you kiss mommy already? Go! Wait. Wait, wait, wait. Okay, one, two, three, go! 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 Let's go! Grabe naman yung suspense. Who is it? Come on, say, what do you say? What do you say, mommy? Say thank you. I will, but say thank you first. Say thank you. Thank you, that mommy. Okay, we open, okay? Hello? We're looking for you. Are you Amila? Yeah. It's you, it's Amila. Okay, it's for you. Come in. Pasok. Hello po! Ang aking mga magagandang bisita! Alaga ang Greg Homer. Kilikili. Ready? One, two. Nakita ko lang sa inyo na napakaswerte ko sa asawa ko dahil kahit na late niyang nalaman na maiden siya yun ay napangasawa niya at sobrang sa akin din, mahal pa rin daw niya ako. Medyo bingi lang pero okay na yan, naalagaan naman ako eh. Anong ulam? May soup. Let's try the fish. Parang fish steak, no? Parang... Nasa day 2 na po tayo ng recovery. Lesser na ang ating pain. She can pee on her own. Natataas ko na yung hips ko. Nata-twist na yung legs ko.
Good? Yeah. Yeah, your appetite's back. Yeah. For mga kalahating linggo na wala yung appetite ko. Since gumrabi yung pain, nagsusuka lang ako. Parang nireject ng katawan ko yung mga gamot. So, suka lang ako ng suka. Mamili ka dito. Ang totoo eh. May yung namay ko yung gusto niya. Ibang flavor. Dragon fruit with chururut. Strawberry acai with chururut. Hibiscus tea chururut. Alam mo, wala dyan yung gusto ko. Ruby grapefruit yung gusto niya. Siomay nga na lang. Yan naman yung gusto niya. Yung strawberry with chururut. Yan, strawberry acai with chururut. Sige, yan na. Sarap. Round 2 po siya. Pagkatapos mag-siomay, iba naman ang tinitira nila ngayon. Fuck you! Hirap mag-recover, no? Galing surgery. Kailangan talaga nila magpalakas, eh. Hindi na lang po. Sarap, guys. Wala talaga nag-aabot sa akin ng pagkain, ha? Sumaba. Maka-okay na yun sa'yo, yung ano yun. Sumanong ka. Maraming nakaalala sa akin. Susubuan ako. Buti naman, no? Mr. Move It. Yung chocolate of delivery po. Kuya, yung chocolate. Proof of delivery lang ha. May pipirmahan ba ako? Wala naman, okay lang po. Nagliligpit na kami. Uwi na kami. Medyo nakaka-anxious kasi wala na yung mga nurse. Pero okay lang din naman. Isa pang nakaka-anxious kasi kasama ko na yung baby sa bahay. Damang-dama ko pa yung maganong legs ko. So medyo nakakapraning na sana hindi niya tamaan kapag na-excite siya sa akin. Kasi dito sa ospital medyo naiiwas pa namin. Ewan ko lang sa bahay kung paano may yung sistema namin. Good luck! Yung pain levels ko naman, maluwag yung balakang ko. May ginhawa na akong naramdaman finally. Siyempre masakit yung pain from surgery. Masakit yung mga muscles ko. Pero it's getting better every day. Low dosage na din yung mga pain relievers na iniinom ko. Orally na yung mga gamot ko. Wala nang mga medyo nakakahilong gamot. Hopefully, makarecover kagad. Pero 3 weeks akong ibe-bed rest. So, tignan natin. Forward meaning right mo? Right side from the lahat ng leg. Good. 1. What's that, Professor X? I am Professor X. Guys, ito yung anniversary gift ni Greg sa akin. Diba? Wheelchair. From where? From Lazada. Diba? Oh. Lazada. And this is made in China. Match na match ang kanyang asama na made in China. Ang daming defects. Okay, let's go to Starbucks. Yay. Want to say bye-bye to our room? Bye, room. Uwi na kami. Meet. Bye. Alis na ako. Sige. Hindi ka masyado exposed. Yes. Thank you. Ingat ka namin sa ano, papo. Ingat ka namin. Thank you. Dapat kasi mag-Hong Kong kami. Kasi nagkakilala kami ni Greg July 11. So, anniversary namin. So, ito na yung bago namin trip. Ganda ko.
fairness, bagong surgery pa yun. Parang panty na. Okay, so hindi ba namin na-explain bakit kami bigla ang nauwi sa surgery? It's because, sa mga hindi may alam, meron ako na-diagnose ako ng avascular necrosis last year, end of October nung na-diagnose ako. But yung pain na naramdaman ko, nag-start siya noong July 2022, nung buntis ako. But of course, nung buntis ako noon, parang kinukol siya ng OB dahil syempre mabigat yung chan ko, lahat ng back pains na nararamdaman ko, lahat ng stiffness sa legs ko, sa singit ko. Marahil dahil lang siya sa pregnancy. And normal naman na makaramdam ka talaga ng ganun pain. And then pagkapanganak ko, after 3 months nang bumalik na ako mag-workout, doon siya na-trigger ulit. So, since na-diagnose ako, ginawa lang namin from dun sa past previous doctor ko is binibigyan lang niya ako ng PRP treatments lang yung ginagawa sa akin. Well, kasama pa din hoping na madelay yung gagawing hip replacement dahil karamihan naman ng doctors ayaw akong tanggapin for hip replacement surgery dahil bata pa ako. Maaaring kailanganin ko ng another replacement in the next 10 years dahil tayong mga mas younger and active tayo sa buhay natin. Mas makilos tayo, so mabilis mag-wear and tear yung prosthetics na ilalagay. So ang goal is i-delay yung hip replacement. Okay naman kami noon sa PRP, kaya lang napapansin namin na hindi ako gumagaling. Mas nag-worse yung pain niya. Pasakit lang siya ng pasakit. Hanggang inabot na ako noong last week, nagsusuka ako pagkainom ko ng mga pain medicines ko. Anti-inflammatory, which is safe naman, kaya lang, feeling ko nire-reject na talaga nung katawan ko. So, suka na ako ng suka. And, limping na akong maglakad. So, nag-seek na kami ng iba pang opinion ng doctor na hindi naman din makakasama dahil gusto lang naman namin ay masolusyonan na kung ano man yung nangyayari sa akin. So, nung nakita ng doctor yung x-ray ko, na pansin niya na meron nang slight collapse yung left hips ko. Hindi pa rin siya totally nagko-collapse, pero bumabagsak na yung kaliwa kong balaka. Kaya nag-limp na ako, kaya todo na yung pain. So, nung hiningi namin yung suggestion niya na dapat gawin, ayaw din niya kumigay ng hip replacement. So, binigyan niya ako ng core decompression. Yung core decompression ay nag-drill sila ng butas sa buto ko para magkaroon ng blood flow and syempre marilis yung tension na nandun. Multiple wounds. Parang tigatlo bawat balakang. And kasama doon, kinuhanan ako ng bone marrow aspiration. So, sinaksak yun sa aking dead bone. May tinatawag din silang BMP, which is... The bone stimulant? Yes. Bone stimulant siya. Tapos, there's also PRP. Yes, may PRP pa rin na nilagay. So, may tatlong klaseng medicines na nilagay sa akin na... They sealed it in there. Na makakatulong sa pag-slow down ng aking pag-collapse ng hips ko. And hopefully talaga, naniniwala akong may milagro na sana hindi na ako umabot sa kakailanganin ko ng hip replacement. Siguro with care and with proper therapy, Prayers. Kayanin namin to na gumaling talaga siya, mag-heal siya. And ginawa yung surgery 3 days ago, so I am 3 days post-op. Ngayon, actually, within wala pang 24 hours ng physical exam ako nung doctor, wala akong maramdamang avascular necrosis pain. For the first time in 2 years, nakaramdam ako ng ginhawa. Ngayon lang, of course, naka-wheelchair ako dahil bawal pa ako mag-weight-bearing. Dahil sabi ko nga kanina, may collapse na nakita sa left side ko. Pinapatibay pa yung bone. Tulong yung mga stimulants na nilagay sa hips ko. So, iwasan munang maglakad, tumayo, nagtatlong linggo. Bed rest na muna. Then, after 3 days, partial weight-bearing, konting lakad. Hindi naman pwedeng, hindi na tayo mag-exercise dahil maghihina naman din talaga yung mga muscles. Supported with everyday funny exercise para lang hindi mag-atrophy yung mga muscles mo. Yes, so hoping ito na talaga yung aking road to recovery. Yun lang. Yeah, just wanted to share kung
yung experience namin para baka may mga ibang couples dyan with the same problems, there's solutions available. And action.